Ato na karon atong saksikan ang pagsaka ni Elferin. Ni Jema Kabakang ni Kat sa day. Hello guys, ako na sa yung nag-inusaran Makabakang Bisayang Maki Saba kayo gusto nun. Kumano siya ang first ako nga vlog. Sugat ko na uli from Southeast Asia nga trip. So, ang karoon adlaw ako travel pa doon nga to is first time dalawan. Na ako'y kabali, na ako'y ride. Tara ako ride eh. Boss, 150. So right now, among trip karon is Boljoon. Pero na ako'y ride. First time ko na mag-ride pa doon sa south. So atong iampo ang kaluwasan na ng tawhan niya. Kaya 14 ata. Yan eh. Bigay para magkano. Kailan naman ini action na kita naman sa vlogan niya kasi po nagkano sa ulo yun. Oh. For this vlog, mamista sa ta sa Boljoon. Hi guys, so first time ako mag long drive, ikon ana din ako sakit barbs. Kasakit ko sampot. So actually nag-call sa midday, nag-stop over sa midday sa Big Ed. Sakit din sa akong lubot. Nabaguhan ko pag so good ba. First time ko nakasakit mo na to kakosog. Kaya ako reaction sa kunong, ba may tsura, nag-video ako. So right now namin dito sa Dalaget, then 2 towns na lang para Boljoon. Bahoy sabi kay kapoy ang driver. Oh. Very wrong. By the way, mga dalagit nun, kailan ilan tapos ako igagaw diya. I feel ako ilado ni siya. Si Chan Chan. Birthday ni taos kayo siya guys. Natawa ko. Tuloy ay din nilo. 6 lang. Gaya na kong tuyok dito. Tuyok pang ay. Ay babae man di ay. Hi! Welcome to my vlog! Nami karon sa Boljoon. Mga kahigad! Nandires unset. Mag-video kami karon, oh. Mana si Jomar. Mana siya nang libre na kong chinilas. Pa-exert 130 ra. Oh, 130 ra daw. Oh, nana si Elferain. Na sila din, no? Expose na si Jomar. Oh, mana kuya. May nindot mo na mag-make friends yung mga tao kayo para makakaon. Kaya din sa mga taga-Boljoon, salamat sa pagkaon ninyo. Gusto mo yan? Gusto ko yan! Manis sila namista, no? Mura ba yabot? Manis sila. Gusto ang ganda sa camera. Kanisan sila, no? We are blessed nga nakasuroy misulod sa konbento sa The Nuestra Señora del Patrocinio di Maria Parish Church or ang gitawag nga Boljoon Church. And this is one of the Philippines Heritage Site. Maka-proud! Tanawa ang carving sa... Actually guys, bangko niya siya guys. Bangko siya, no? Tanawa ang carvings. So, kuan siya ang carvings. Legit kayo. Yaman niya siya ang iyang ceiling. So, asang sa simbahan yung ano yung ceiling. Grabe. So guys, actually guys, mao doon na ang kwarto sa mga pari. So, itong sudlun. Oh, na, ang image ni San Pedro Calungsod. Tanawa. Hulay siya lagi ni pero ka-scary. All that sa parish priest ayun na. Malay ka priest room yun. Then ante-room niya siya. So iyang priest office at the same time po. Madungog pa ako. But right now, we're on our way to Dayhag Falls. Kung hain at
Tudak hindi tubig kung hain at tudak hindi falls. Charot lang. Mema sabi lang. So ngayon nga po na po ito bansa ang rider. So agad the traveler day. Yung nanan lang din ang lagan. Dahil nasa sunod sa July o si Sato. So hi guys, na namin diri sa wala pa dai actually mo pa pag-abot na mo diri sa may Dayhag signage nga Dayhag Falls. Kumusta experience sa motor? Actually ga motor may padong diri. Then si July mo drive ara ngatong banggitan yung driver. First time ko mo drive og motor off-road niya bukid. Kaya first time Hadlock tayo, hadlock. First time din ako nga pasahero nga hapit na siya matagag daw niya. Nagakos na lang siya. Naahat og ako So actually day guys, natin siya murag level sa waterfalls. So right now namin sa level 2 which is gitawag og love. Hi, sana all. May pang waterfalls na love. Ikaw? Hug ra. Why love? Love hug. So among ginaog karon ang level 2. Hanga ka ato kalakiha oy. Para sa papila ka pictures. Ang Dayhag di ay kay nanay siya igsuon. Kuha na siya ang babay version. Ang malaki day. Dong hug. Sure, okay. Before na siya gitawag ko ang Dayhag Falls. Si Inday nilaag diri dapit sa kaning sapa banay mga waterfalls. Unya nag-date din ni silang Dodong. Oh, kung saan man nga si Dodong paasa man kaayo pa fall kayo mo to nga si Inday nahog sa falls mo to nga Dayhag Falls. So mga motoo, alam na this. So walang kamatayang hagdanan. So right now ta sa level 3 ang gitawag og unsa ni? Love. Oh, level 3 di ay level 3 Peace Waterfalls. Peace yo. Lubog ka talaga. Para ka bodod to. Nakato lang Balete 3 ba? Posible ko ng Heritage 3. Feel na ko tanan diri yung tanang butang sa Boljoon, Heritage. Mo din siya kay si Tatong mo na sa kana mo nagtanom ani mga tanom ipakita mga tanom nga naglaang. Ama kay heritage man pasabot nga kuan kaning gitanom pa na siya og homo erectus nga tao kanang tao nga sige pa erecto. Buang ka. Actually guys, sa sila mga CR, yan ana CR. So in fairness, tatong pwede ka diri tatong kay di na ka kinahanglan magtug kalibunan. Kakas bo. Hoy. So level 4, kindness. Ang mga naming sa ilang mga little waterfalls ba, mura jud ka na ganing kuan section sa kindergarten. So mas nindot gyud kung mag-ilis ka ano ka usa sa agianan kani ay giagian na sa tubig. Hi guys, so nami diri sa Dayhag Falls. Ito makita ang atong makita kay nasabi ko sa magwangan sa mga Homo erectus. Usa sa mga heritage sites. So ano ni siya guys, actually hindi kayo kusog ang tubig pero bugnaw kaayo girl. Ato tanang karon atong saksitan ang pagsaka ni Elferin. Ni Jema Kabakang, ni Katkat sa Dayhag.
Hala, gunana na sa magikog. Take 2 ni niya, take 2. Nakuyawan sa nigunit sa PC kay gahi-gahi ko no. And here's one lagan. Musaka na siya. Si Kuya Tatong na nga mongguloy gamay. Essential plan. Ang gunis mga bato. Okay, risaka. Okay, naglumbahan na sila saka. Tanaw na to kisay unang makasaka. Okay, na-curious yung lagan nga musaka. Amot, asa ka rin siya agi. Wala ba escalator? Wala sa elevator. Nakasaka. Ha? Bitoy, pinadto ba? Pinakabot ba? Pinakabot. Pwede hinagtagpo pero di tinadhana, hindi na posible. Ako na lang. So guys, medyo katagbaw namin diri so try na magbalik sa paan. Try na magbalik ko sa ikaduha. Sa love man siguro to or kindness. So guys, samalik mi diri nga falls so medyo minaw. Rainbow. So, unsa ko pasabot to? LGBT. Tugnaw kaya. Marami sa buloon. Ano sa buloon? Vlog niya. Tumili ito Dayhag. Dayhag po. Kumusta ang Dayhag post? Lali kayo. Bug na sa yung tubig. Kulang kayong tubig. Wala nga ni sa mo. So, naparin ka na. Ang unan na ipang karoon sa mo. At sila ko pwede maligaw. So, muna to siya guys. Muna to siya ang Dayhag Falls. Na may mga lalayang levels. Thank you kay Lord sa gastos sa kinaiyahan. Kasi kung dilit tungod mo, wala tayo. Malaagan. Uy, nakoy word na katunan karon. So, bidahon. Ang laing term sa tungas. Amazing. Karon guys, pabalik namin ito sa mga parkingan kayo. Taray na mo agto sa ilang Ablayan Peak. Sorry, Ablayan Peak. So, pag-shagit barbs. Ayoko na! My God. This is life! Wala yung chance mo! Salbahis! Basin pa diyan! Nara nira! Sure, nagyod kaya mauli na ko yung hapon. Uwi na lang. Ayoko na! Soko na ko! So hello guys, nanamis namong last stop diri sa Boljoon. So basically ang kani siya, nasa sila bagong trip diri kani. Gitawag nila Ellie Rock. So ang concept, amo ta makita ba nyo kainit kayo no? Technically ang concept is bato ra sila. Bato siya giraprapan then ilang gibutang hagdan.
So ang challenge na to ron kat kato to na tong hagdan dire ubos ka na hagdan. Kitao na to kung say makita na to silang viewing deck. So basically kung musud mo balhoon, una na siya makitaan dire nga part. So for this trip kami na lang duha. Ato i-check kung kinsay unang hangakon. According ko na ni July, 176 steps daw ang stairs. So magsugod tag-ihap. Tapi log-ihap ha? Hindi pwede mo saka lang. Ihap ta oy. Pati buta nga din 1, 2, 3 na ba? 45 in fairness nito siya view. So, for now, mo lang sa to ang akong vlog for the Boljoon. Special thanks dahil sa mga tao nga nagpakaon na mo, especially Monsignor Arthur. Salamat sa pagdawat o pagpatuhog. Then, salamat sa day ko ni Barbs. Uy, akong colleagues, akong office mate nga nagpaangkas ako sa iyang motor. Salamat sa day ko sa mga friends. So, by the way, once again, ako na sa niya yung nag-inusarang siya makabakang bisayang baki. Bye for now!